So, three simple steps, three simple strategies. Borrow money, buy asset, and convert that asset into income-generating properties. Alright? So, yun yung strategy niya. And it works! Believers, please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandyan lang po. And of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go, let's go. Positive day, Believers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Believers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc. Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa aking personal FB. Nandyan lang sa paligid. And if you want to join my private group para sa lahat ng mga Believers natin, PM ka lang. And of course, if you want to join my IMG Rockstar team and SMDC Rockstar team for your additional source of income, message ka lang. Okay? And shoutout muna tayo. Pero bago yan, maganda discuss natin ngayong araw. Dalawa, alright? So, 1, paano nga ba yumaman si Robert Kiyosaki? Okay? So, at second, tulungan nyo ako how to convert my vacant lot para sa maging asset siya. So, yan, na-discuss natin. Pero shoutout muna tayo. Sa mga Believers natin. Ang dami kasi. Pili lang muna. Kuha muna tayo yung first 3, okay? Ma'am Veronica Gravador, thank you for sharing these inspirational ideas. Watching from Dubai. Ingat po sa Dubai. Ma'am Lisel, thank you po. I love you. I love you. I love you. Alam ko, IMG Rockstar to. Yes, Ma'am Sir Chito Callejo. Hello, Doc. Thank you sa mga makabluang vlogs. More power from Jeddah. Ingat po dyan, Sir Chito. And Ma'am Elizabeth Cabrilas from Hong Kong. Yan. So, yan. Message pa po kayo and ano natin. Ano ko kayo? Shoutout ko next time. Ito pa, Sir Double Team. Hello, thank you po. Thank you so much. Okay? Alright, so paano nga ba yumaman si Robert Kiyosaki? Sir Robert Kiyosaki. Alam niyo, napanood ko yung isa niyang interview with his wife. So yung unang story nila, kasi saya nila, when they want to have their house, then, saan nila kinuha yung pandaw nila? I remember, if I recall it right, so parang nagbenta sila ng courses nila para magkaroon sila ng first house nila. And the rest is history, sabi nga nila, di ba? So, ang target or ang strategy ni Sir Robert Kiyosaki, kung paano siya magkaroon ng income, is simple lang, okay? Eto, napanood ko mismo sa TikTok. Follow nyo ako sa TikTok ko, So, ang ginagawa niya, sabi niya, I borrow money, then I buy asset. Okay? And then from this asset gives me money. So, 3 simple steps, 3 simple strategies. Borrow money, buy asset, and convert that asset into income-generating properties. Alright? So, yun yung strategy niya. And it works. Kaya siya yumaman, di ba? So, yun yung kanyang naging strategy niya na pwede nating gawin, na pwede nating gayahin, okay? Yan ang magiging strategy po natin ngayon sa aking vacant lot, okay? So, ang vacant lot ko po, habang tayo nagkakape, ang nasisipon natin sino, wala akong COVID. Okay, so ang vacant lot po natin sa Pampanga, yan, pakita natin. So, inikot ko po siya kahapon. Yan, tinignan natin, in-inspection natin. Matagal akong di napunta doon, siguro almost a year. Imagine that, almost a year. So, salamat sa nag-aayos, Ma'am Ami. Thank you so much. I love you, kapatid. Alright, so, ano bang gagawin natin? Okay, so, ang gagawin natin ngayon, naisip ko, sabi ko, I want to apply the rule of Robert Kiyosaki. So, kung meron ka ring vacant lot ngayon, sama mo ako, sabay-sabay tayo, mag-comment ka sa baba. Doc, meron din akong vacant lot, okay? So, ang una natin dapat gawin is baguhin natin ang mindset natin. Sama-sama tayo. Baguhin natin mindset natin. Isipin natin na itong property na to na binili natin, kailangan nagbibigay ng income sa atin yan. Okay? Like yun, binili ko yun ng 2 years ago, so a certain amount. So, ngayon, kailangan magbigay na siya ng income sa atin, di ba? Before, may mga nag-harvest naman kami doon, nag-harvest naman. So, pero ngayon gusto ko siya talaga
maging income, maging legit income generating asset ko siya. Okay? So, ito yung mga naisip namin. Nakipag-meeting ako sa mga kapatid ko. Eto, napag-usapan namin, anong gagawin namin doon? So, ito yung mga options. Okay? Baka makatulong ako sa mga may bakanteng lote rin. Una, so parang business side, okay? Sa business tayo, gawin ko siyang business. Like, coffee hideout, di ba? Sabi nung kapatid ko, malayo. Pero alam nyo, meron isang, the same concept dito sa Bagak. Dinrive ko siya ng more than 1 hour para lang makainom ako ng coffee niya. So, para sa akin, distance is no longer a problem. Pupuntahan nyo ng taga-Bataan, Pampanga, pag sinabi, Rockstar Coffee Hideout, di ba? So, yun yung isang option natin. Second natin is vacation hideout. Siguro 3 days pwede ka doon. Alright? And pwedeng iparent ang space mismo. Palinis ko, tapos lagyan ko ng bakod. Tapos kung may gustong gawin doon yung mga magre-rent, for example, for lease for 5 years, pwede, 10 years, rentahan lang yung space ko. Kung gusto nyo magkaroon ng bahay kubo niya doon, anong gusto nyo gawin, basta. So, for lease. Pwede siya mag-construct, okay? Or pwede ako magpagawa ng bahay, tapos iparent ko ang bahay. Tapos, after kung ayaw ko na siyang parent, pwede akong tumira. Or pwede ako magpagawa ng kasya doon, hanggang second floor, 6 doors. 6 doors na apartment. 6 doors. Imagine mo, magkakaroon ako 6 na apartment. So, tingnan natin, di ba? Mga ano yun, mga tingnan natin. Or, paplant na lang ako ng veggies, tapos ibenta. Mag-alaga ng mga native na manok, tapos ibenta. Okay? So, yan yung mga naisip kong strategies. Alright? Pero paano nga ba ako magsisimula? Kung ikaw di may bakanteng lote, paano ka nga ba magsisimula? Di ba? So, anong gagawin mo? So, kung meron kang asset, tinan mo, silipin mo rin siya, tinan mo, ano bang gagawin ko dito? Okay? So, unang-una, tinan natin yung ating, kung magkano yung budget, di ba? Consider natin siya. So, whether ikaw ay manghiram, maglo-loan sa bank, or from your personal money, tinan mo yung capacity na marirraise mo. How much can you raise for that project, right? So, for example, kami ng mga kapatid ko, nag-usap kami, may nabuo kaming concept, hindi pa naman final, pero we're thinking of, kami-kami lang din. So, sabi nung ni Aling Tisay, mag-contribution tayo for that. Sabi naman nung sa akong kapatid, sige, magdadala ako ng mga ganito. So, basically, money, marirraise namin siya sa family ko lang. Okay? So, para magkaroon kami ng business. So, ganun din sa'yo. So, budget, then sources mo. So, kung may capacity ang family nyo, fine, di ba? Di na kayo lalabas. Sa inyo lang, makapag-business na kayo. Or, pwede siguro na from your personal money, withdraw mo money mo, di ba? Sabi nga natin, wag nandyan lang, kailangan gamitin ang pera natin. Okay? So, yon. And third po, dapat meron kang unique concept. Yung mga sinabi ko sa inyo kanina, normal yun, traditional. Yan di mga sinasuggest ng mga kapatid ko. Sabi ko nga kay Aling Tisay kagabi, sabi ko, kapatid, isip pa tayo ng pinaka-weird. Pinaka-crazy. Yeah, pinaka-crazy na idea. Sabi ko lahat ng yan, lagyan natin ng kubo, tira natin, mag-alaga. Mga ano yan eh, mga traditional. Pero gusto ko unique. At eto naisip ko, isa sa mga naisip kong concept. Ayoko sanang ilabas, pero sasabihin ko na sa inyo, okay? So gusto ko eto, gusto kong magkaroon ako ng unique concept doon. Pabakuran namin, tas start this, okay? So, eto. Yung magkakaroon ka na, wala pa siyang title, pero provincial life. Di ba ganito? Nung nabuhay tayo sa probinsya, nung unang panahon, ibang buhay ngayon. Ngayon kasi pa kahit nasa probinsya ka, parang nasa city ka na din, di ba? Wala na yung mga dating, yung tubig, nagigib ka. Ngayon, may jetmatic. Wala na yung dati na nagtatanim ka sa bakuran mo. Eh ngayon, bibili ka na lang, di ba? Wala na yung mga dati na yung inuminan mo, yung banga. Eh ngayon, nasa ref na. Di ba? So, wala rin dati na nag-alaga ka ng mga manok para pang sigang mo paglinggo. Ngayon, di na, bibili ka na lang sa palengke. So, nawawala yung provincial life. And, yun kasi yung isa sa, ewan ko kung masyado lang akong probinsyana. Pero yun yung kasi yung masarap din ibuhay. So, ang concept ko, ladies and gentlemen, is provincial life. So, gagawin ko talaga siya na bakod, tapos, paglagay akong mga kubo dito, eto naman, ako pa naman, itong recently, nagkaroon ng na-join ako sa isang group
na yung probinsya, buhay probinsya, parang like that, something like that. So, nakita ko yung mga dating mga gamit ng araw. So, ganun yung gusto kong konsepto. Kubo siya talaga, tapos ang gamit mo, ganun. Wala lahat ng mga wala lahat ng mga naiisip mo na yung ngayon, babalik ka sa nakaraan. So, yun yung gagawin kong concept ngayon. Okay? So, pwede mong ma-experience ang provincial life sa pamamagitan ng lugar na yon. So, you can stay there for 3 days. Bibigyan kita ng assistant para mag-assist sa'yo. So, for 3 days, malalasap muli ang buhay probinsya dun sa Lote na yon. Okay? So, yun yung concept na naisip ni Doc. Okay? Kung meron pa akong naisip na mas weird pa doon, I'll go for that. Okay? Ayoko na ng traditional. So, yun. So, at least, kung magawa ko yon, may budget ako, may source ako, family ko, then siguro personal money din natin, hati-hati na lang kami, tingnan natin family sharing namin, then yun, yung unique concept. Okay? So, kung meron ka ngayong bakanting lupa, i-apply natin ang Robert Kiyosaki Way. Kaya ako siya binanggit. So, buy an asset, okay? Then, make sure yung asset talaga na yan, asset talaga siya. Magbibigay talaga sa'yo ng income, okay? Yung bakanting lote mo, i-convert mo na yan sa income generating, okay? Property, right? So, budget, source, and unique. The most unique idea na kaya mong gawin. The most weird, okay? Para kumita na ang iyong bakanting lote, okay? So, sana nakatulong tayo sa umaga na to. And please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula natin buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. Yeah. Let's go, let's go.